So, gadi-frost ko may sa among ref. And, na ko realize. Ang ano din yung feelings sa snowballs na. Kasi di ko pwede maglabay-labay din, mahugaw sana. Snowball! Na-disgrasya din ko, guys. Dili na-disgrasya. Ayan, so nayabo ang hot wax na para sa ilo. So, I'm gonna show you the ice that fell off sa four corners of the freezer. Snowball! Kung kinsa may gatan-aw ron na tagagawas, pasensya ina lang ko kay wa pa jud ko nakatulong og gawas, pero mag-happy siya. Pwede ka kaya nga. Nga ni din quarantine sa doon sa laing muna naan. O diba? Nala ko itulo ka balls, baby. At least naka-feel ko. Ang na-feel ang mga gaduwa sa snow gani. I can't have a snowball fight here in the kusina because kasaban ko Margie. Kasaban ko dito magkauban rin. Abi pala nayabang ta. So I was shaving off the walls of the freezer and this fell off. So I was imagining myself playing snow. Oh my god. 5 snowballs. Sakit ba din sa kamot, guys? Yatay. Sakit sa kadugayan. Muli mag-gloves gina sila. It's a break. So, katong mga curious diha unsay feeling sa snow. Palimpyo mo sa inyo ref. I have 7 snowballs already. Na part na break good on the hog sa freezer, so I can't make balls out of them kay gahit siya. Tanaw na ito, pwede ba ito maghimog snowman? Hindi puro man na snowman ano eh. So, bungkag man guys. Ano ko 9 ka balls. Kana puro na snowballs. Snowballs. Kunuhay, snowballs, kunuhay. Saan ka kung iguman ako himo, guys. Mag-target shooting lang guys kung man akong himo ni mga snowballs. So I have 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 snowballs. Puwa kayong kamot guys. So singanin din yung feeling sa snow, no? Tsari. Tapos sa itong kamot eh. Picture to sa itong snowball guys. Picture tama kung ang sikat na supa o nagpatay yung cream. Saan mo niya ako ka nang maklaro siya eh. So, saan nagkalisod ang gikuan eh, pero muna siya guys. Nakaya mo kong snowballs diri sa mong kusina kasi gilimpihan na mo ang freezer.
Ika nagkupag-welingaw. So, sana mo siya pag-take a picture. Mura na siya, guys. If you like my video, nag-appreciate mo sa akong effort pag una yung mga bricks, sayang kayo din ako siya mahimo og balls. But yeah, I have 12 snowballs here. So, pictures ako, guys, ha. Sa akong thumbnail. Ay, di mo kloro. Ano lang ba? Laga tuto. Muna na ay. Pura yung kamot. So, I actually dreamed. It's a wish. I really wish that one day I'd be able to throw real snowballs, hindi lang yung na snowballs. Woo! Tapos kusina na nga lang din. Wala, nihilak na skidi. Anyway guys, moto siya. So one day, I'll be able to test real snowballs and make real snowballs in real snow one day. Nana siya sa kong bucket list. If you wish to help me with that in fulfilling that dream, feel free to ping me. Chatting. We're looking at going to either anywhere in Asia to try snow. Muna siya, guys. So stay at home, play with snow, clean your freezer. Thank you so much. If you have any suggestions or any questions or comments for me, sakit na siya kudugayan. Leave them in the comments below. And if you want to show your support to my channel, kindly click on the subscribe button and tapping on the notification bell so that you'll be aware of new uploads. And muna siya, guys. Please do leave a like to show your appreciation to my video. It's just a short one. What a really no. Nalimpyo ako. And yeah, making snowballs just for fun. Snowballs, freezer balls. Ah! I'm not sure, guys. Bye! Ooh, looks good. Saan ito kung pang labay? Nice ko siya tunoon. It's crystalline. Muna siya, guys. Ang gipanghin na snowballs. Ito ang gipanyabon ako. One day, real snow. Woo! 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 Mahilis na siya, guys. Don't worry. Woo! Woo! Douche. Douche. Bye, guys!